Hola, my name is Hannah Mustasis, and today we are going to tackle about fables. So what comes into your mind when you hear the word fables? So if you want to know more, just keep on watching. But wait, before we start with the proper discussion, let's have a short icebreaker. In the screen provided are the short definition of terms with jumbled letters. I will give you a few seconds for each item. Okay, time's up. Here are the following answers to the question. So let's move on to our proper discussion. So, what is a fable? Fables comes from the Latin word fabula, which means discourse or story. In definition, fables are short, fantasy stories that are usually told to children that aims to give moral lesson. They are a subgenre of fantasy because the main characters involved in the story are animals, objects, or even plants that has human characteristics. But how did fables come to exist? As we all know, pre-colonial literature is passed down from one generation to another through oral tradition. Fables are used by the elders to teach moral lessons and values to the younger ones. They also use fables as a source of entertainment since it is lacking of technology during that time. So let's all identify the characteristics of a fable. Here's the characteristics of a fable. First, fables are fiction because of its unrealistic characters and setting. Fables are short and have few characters. Characters of a fable is often animals with human characteristics. They can be objects or even plants, but they have strengths and weaknesses and are in some sort of conflict. Fables are just on one story and the setting can be anywhere, and the moral lesson of a fable is taught or sometimes stated at the end of the story. Here are the essential elements that a fable should possess. So first, fables should possess symbolism because the characters in the story should symbolize human behavior and the overall story should symbolize a moral lesson. Second, the anthropomorphization, wherein the characters are given human qualities even if they are animals, objects, or plants. Third, of course, lessons because every fable should possess a moral lesson. And lastly, should possess humor because fables should catch the attention of the viewers or readers. At this point, what do you think is the importance of a fable? The primary importance of a fable is to deliver a moral message in a simple way that everybody can understand. It is made to share a life lesson or moral lesson, essentially to set principle of right or wrong for the people to live by. Most especially because during that time, pre-colonial people are bounded with certain customs and traditions. Okay, so here is a short list of examples of a fable. Why the Fish Has Scales, the story of Pina, Mother Mountain, the necklace in the comb, the carabao on the shell, the man with the coconuts. Before we end with our discussion, I want you to read or listen the story about si Pagong at si Matching. Si Pagong at si Matching. Sina Pagong at Matching ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong, subalit si Matching ay tuso at palabiro. Isang araw, sila ay binigyan ni Aling Muning ng isang supot ng pansit. "Halika Matching, kainin natin ang pansit," nag-aayang sabi ni Pagong. "Naku, baka panis na yan," sabi ni Matching. "Ang mabuti pa, hayaan mo muna akong kumain yan para masiguro natin na walang lasa ng pagkain." Dagdag pa nito, naubos ni Matching ang pansit at walang natira para kay Pagong. "Pasensya ka na kaibigan, napasarap ang kain ko ng pansit, kaya walang natira." Dahil sa likas na mabait at pasensyoso si Pagong, hindi na siya nakipagtalo sa kaibigan. Sa kanilang paglilibot sa kagubatan, nakakita si Pagong ng isang puno ng saging. Umuwing malungkot si Pagong, dala ang kalahating bahagi ng saging na may ugat. Samantalang si Matching ay masayang umuwi, dala ang madahon na bahagi ng puno. Inalagaan ni Pagong ang kanyang halaman. Araw-araw, dinidiligan niya ito at nilalagyan ng pataba ang lupa. Ganon din ang ginawa ni Matching. Subalit, makalipas ang isang linggo, nalanta ang tanim na saging ni Matching. Si Pagong naman ay natuwa nang makita ang umuusbong na dahon sa puno ng saging. Lalo nitong inalagaan ng tanim
hanggang sa mamunga ito ng hitik na hitik. Nainggit si Matching nang makita ang bunga ng saging sa halaman ni Pagong. Ang hinog ng mga bunga nito. Halika, kunin natin, anyaya nito. Gusto ko sana, kaya lang masyadong mataas ang mga bunga. Hindi ko kayang akyatin, sabi ni Pagong. Kung gusto mo, ako na lang ang aakyat. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng mga bunga. Basta bigyan mo lang ako ng konti para sa aking merienda, sabi ni Matching. Pumayag si Pagong sa alok ni Matching. Subalit nang makarating na si Matching sa taas ng puno, kinain niya lahat ng bunga ng puno. Wala itong itinira para kay Pagong. Aksay taas ng puno si Matching at nakatulog sa sobrang kabusugan. Galit na galit si Pagong sa ginawa ni Matching. Habang natutulog ito, naglagay siya ng mga tinik sa ilalim ng puno. Nang magising si Matching ay nakita niya ang mga tinik, kaya't humingi ito ng tulong kay Pagong. Makalipas ang ilang sandali, nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan. Walang nagawa si Matching kundi bumaba sa puno ng saging. Aray! Aray! Natutusok ako ng mga tinik! Aroy! Daing ng tusong Matching. Humanda ka bukas, Pagong. Gaganti ako sa ginawa mo sa akin. Bulong nito sa sarili. Kinabukasan, kahit mahapdi pa rin ang mga sugat ni Matching, ay hinanap niya si Pagong. Nakita niya itong naglalakad sa may kakahuyan. Tatad ka rin kita ng pinong-pino, sabi ni Matching. Nag-isip ng paraan si Pagong para maisahan ang tusong Matching. Oo, sige, tadtarin mo ako ng pinong-pino at pagputol-putulin ng sa gayon ako ay dumami at susugurin ka namin ng mga parte ng katawan kong pinutol mo, hahaha, sabi ni Pagong. Nag-isip ng malalim si Matching. Haha, susunugin na lang kita hanggang sa maging abo ka, sabi ni Matching. Hindi ka pa nag-iisip, Matching? Hindi kami tinatabla ng apoy. Nakikita mo ba ang makapal at matibay kong bahay? Kahit ang pinakamatinding apoy ay walang panama dito. Pagyayabang ni Pagong. Nag-isip na naman ng malalim si Matching. Hanggang sa maisipan niyang pumunta sa dalampasigan. Lihim na natuwa si Pagong. Nagpanggap itong takot sa dalampasigan. Tuwang-tuwa si Matching sa pag-aakalang magagantihan na niya si Pagong. Todo lakas niya itong itinapon sa dalampasigan. Nagulat ito nang makitang marunong lumangoy si Pagong. Ang bilis-bilis ng pagkilo si Pagong sa tubig. Kung mabagal ito sa lupa ay parang ang gaan ng katawan nito sa tubig. Hahaha, naisahan din kita, Matching. Hindi mo ba alam na gustong-gusto ko ang lumangoy sa dalampasigan? Malungkot na umuwi si Matching. Naisip niya na napakasakit pala na maisahan ng isang kaibigan. Naramdaman niya kung paano masaktan kapag naloloko ng isang kaibigan. Mula noon, nagbago na si Matching. Hindi na sila muling nagkita ni Pagong. That is all for today's lesson. Thank you for listening.